Hello, what's up guys? Banong TV nga na naman po ulit ito at for today's video tuturuan ko kayo ng mga Pangasinan words. In short, this is Pangasinan 101. So, ang unang word na ituturo ko sa inyo ay mabayag. Oops, hindi po ito bastos. Mabayag. Ang ibig sabihin po ng mabayag sa Pangasinan ay mabagal. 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 Kaya po dito sa Pangasinan, mas mabayag ang mga babae kesa sa mga lalaki. Bilisan mo! Apurang! Mabayag ka! Mabayag ka, be! Mabayag ka! Kanina pa kita inihintay. Mabayag ka! Mabayag ka! Mabayag ka! Ana, nalasikan ni manani dyan. Mabayag ka! Mabayag ka! Second word. Ang second word na ituturo ko po sa inyo ay hindi bastos. Ang word na ito ay antutan. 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 Ang ibig sabihin po ng antutan sa Pangasinan ay ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Antutan. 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 Kapag nakita nyo may nagtitinda sa Pangasinan, pwede nyo po siyang tanungin. Antutan. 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 Ang third word na ituturo ko sa inyo ay utot, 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 utot. Ang utot sa Pangasinan ay daga, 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 daga. Kaya po dito sa Pangasinan, ang utot dito ay gumagapang, tumatakbo at nakikita ang utot dito sa Pangasinan. Ang fourth word na ituturo ko sa inyo ay magana, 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 magana. Hindi po yun namamaga. Ang magana po sa Pangasinan ay maganda, maganda, maganda. Kaya kapag sinabihan ka ng, uy, magana ka, hindi ka po namamaga, hindi ka mukhang namamaga, hindi ka namamagana, hindi ka namamaga. Ang ibig sabihin nun ay maganda ka, magana ka, maganda ka. Ang fifth word na ituturo ko sa inyo ay wala, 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 wala. Ang wala po sa Pangasinan ay meron, meron, meron. Tama po, ang wala po sa Pangasinan ay meron. Kaya pag bibili ka ng soft drinks sa tindahan, pabili po, meron po kayong soft drinks. Wala. Ha? Meron? O wala? Wala. Ha? Meron ba o wala? Wala. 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 At ang sixth at last word na ituturo ko sa inyo na salitang Pangasinan ay binulbul. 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 Ang binulbul po sa Pangasinan ay napakasarap po niyan. Lalo na kapag mainit. Yan po ay lugaw. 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 Uy! Naamoy ko yung binulbul mo. Mukhang masarap ah.